Okay? Ano na siya ang divisibility rule? Gusto lingon, kung hindi ang number, pwede ma-divide ng iyang quotient or ang answer, whole number. Okay? Kung ang answer, may decimal point, hindi na siya divisible. Kami ko aki. Pero kung ang answer, ang whole number, gusto lingon, divisible siya. Halimbawa, kung hindi ang number, divisible sa 2. Divisible sa 5, divisible sa 10, nga ang answer whole number. Ano na ang gusto nyo sa divisibility rule. Okay, for example, sa hapos lang, halimbawa, ang 10 pala, divisible sa 2. Hindi. Ayo. Ang 10 pala, pwede ma-divide sa 2. Kung 10, di ba divide ito, pila? 5. What's yung lingon? 10 is divisible by 2. Halimbawa, ang 14 divisible ba sa 2? Pwede. Nga, 14 divided by 2, 7. No? Pwede tayo maisip nga ang answer o number. Halimbawa, ang 18 divisible ba sa 2? Oo. May 18 divided by 2, pila? 9. So, whole number siya. O, halimbawa, ang 20, divisible pala sa 2? Oo. Kaya ang 20, i-divide sa 2, pila? 10. So, whole number. So, lingaw, divisible siya. Karon, halimbawa ko na number, di ko dako na. 1,228. Divisible sa pala sa 2. Paano mo balaan? Pagi sa iyang rule. Correct? May rule ta. Halimbawa, 5 2. Divisibility rule for 2. Halimbawa, apos na lang mabalaan. Kung ang iya mapunta sa digit niya, ano man nakadako, nag-end sa 2, 4, 6, 8, kag 0. Okay? So ano? Ano nga digit nga nag-end? Nga divisible sa 2? 2, 4, 6, 8. Sabi ko, 1,200,562. Divisible ba ito? Oo nga, nag-end sa 2. No need na nga mo siya i-divide para mabataan mo nga ako number ang answer. Nga once nga ang number, ano man nakadako, nag-end sa 2, is always divisible by 2. Okay? O, halimbawa, sunod na. 3,578,666. Hindi mo lang ang number, divisible by 2? Oo nga Kaya ang inyong last digit, nag-end sa 6. Na belong sa required 2, 4, 6, 8, 0. Okay, halimbawa 7,590. Divisible by 2? Kaya nag-end sa 0 ang iyang last digit na rin isa ito na number of required last digit para maging divisible by 2. Okay? O, halimbawa, is 93 divisible by 2? Hindi! Nga, kaya ang 3, para tuloy sa ito nga listahan. So, mabalata automatic, ang numbers, no matter how large, na kung siya bala divisible by 2. Okay? O, sa pakasampol, 10,007. Hindi. Yes. 10,007 is not divisible by 2. Ay, 7. Kaya nag-end siya sa 7. Wala siya sa required na listahan. Okay? Tapos lang? Now, 5 naman. Okay, 5. Divisibility rule for 5. Ang number divisible by 5 kung ang last digit nag-end sa 0. 5. Okay? Di nag-end sa 0 at 5. Okay? So, no matter how big the number is,
Once nga nag-end sa 0 mag 5, that number is divisible by 5. Okay? Kung sino nga pwede ma-divide sa 5, na ang answer, whole number. Hindi ko, okay. For example, 6,755 is 6,755 divisible by 5? Yes! Ay, ang last digit na end sa 5. No? So, focus lang i-distinguish yung number kung siya ba na divisible. Just by looking sa last digit. Halimbawa, 80,768. Oh. Hindi nga number divisible by 5? Hindi. Kaya nag-end siya sa 8. Dapat, end siya sa 0 or 5. Pero ang hindi nga number, 80,768, divisible pala ba ito? Yes. Pwede siya. No? Iyari yung understand. Okay? So, halimbawa, are. 300,490. Oh. Is 8 divisible by 5? Yes! Kaya nag-end ang last digit sa 0. Which is, sabi sa understand. Okay? Divisibility rule. Also, divisible by 2. Kaya nag-end sa 0. Okay? Nakuha wala? Plus hindi? Tandaan lang, okay? Next, divisibility rule for 10. No? If the number ends in 0. Isa lang yung nangyari requirement. Kung ang last digit sa number 0, kung silingon nila number divisible by 10. Okay? O, halimbawa, 370. Divisible siya? 4,980. Oh. 50,345. Hindi. Dapat sa 0 siya. No? Pero divisible siya by 5. No? Not by 10. Dapat ang 10, 0 na siya. Okay? Nakawala?